Existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening mga kabisyo at nagbabalik ang ating programang Secret Files. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. At ang oras natin sa buong kapuluan is already 10:17 p.m. po mga kabisyo. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Napakinggan po natin ang kwento ng ating letter sender na si Christian at ang kanyang minamahal na si Boss Baby. Sa kanilang pagmamahalan, kabisyo, pinapakita lang dito na hindi talaga dapat natin tignan kung ano man ang layo ng edad ninyo. Lalo na kung tapat at totoo naman ang hangarin mo sa taong minamahal mo. Kaya basahin na po natin mga kabisyo ang mga komento ng ating mga listener ngayong gabi na to. Sabi ng isang listener natin dito, ang masasabi ko lang kay Christian, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, age is just a number. Nagmamahalan kayo at huwag kayong makinig sa sasabihin ng ibang tao na nakaabang sa love story ninyo. At gusto ko lang sabihin sa inyo na I'm proud to say na you proved them wrong. Lagi nyo tatandaan na don't let other people criticize your relationship again. Muli, ako po pala, si Tito Bray. Sabi naman po ng ibang mga kabisyo natin dito, shout out po sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon sa 90.7 at DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Ang gusto ko lang po sabihin, sa Christian, sa pag-ibig, age doesn't matter. Ang mahalaga doon, pinaparamdam mo sa partner mo yung tunay at dalisay na pagmamahal. Shoutout po sa Team Bulacan Overdrive at Pards Fee, Conqueror at kay Jubilee Chapter. Maraming salamat po. Sabi pa naman dito ng isang kabisyo natin, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, para sa akin, hindi basihan ng edad ng isang tao para masabi niyang mahal o magustuhan niya ito. Basta totoo lang po ang hangarin, hindi na dapat natin tignan kung ano ang layo ng edad ninyo. Basta kaya nyo lang pong pangatawanan ang inyong pagmamahalan. Tama? Alam nyo kabisyo, ang gaganda ng mga komento dahil napakaganda rin naman po talaga ng storya na napakinggan natin ngayong gabi na to. Pinapakita lang po dito na kapag mahal mo talaga yung isang tao, hindi mo titignan kung ano yung pwede maging problema ng pagmamahalan ninyo eh. O hindi mo tinitignan kung ano ang sasabihin ng tao sa inyo. Pinapakita lang ni Christian dito na ang totoong nagmamahal, maging sino man yung taong minamahal niya, ay tanggap niya. At ipaparamdam niya yung totoo na pagmamahal niya. Ganon din naman po si Boss Baby mga kabisyo, na tinanggap niya itong si Christian. Pinagkatiwalaan niya at binigyan niya ng pagkakataon na iparamdam ni Christian sa kanya kung ano ba ang tunay na hangarin ng isang Christian sa katulad niya na biyuda at may anak na. Lagi ko pong sinasabi mga kabisyo na
mas mahirap magmahal ng isang single parent o single mom. Dahil hindi na po basta-basta kabisyo yung kanilang pinagdaanan. Mahirap na rin po kuwain ang kanilang tiwala dahil nga sa kanilang mga pinagdaanan. Kaya kung oras na bigyan ka ng pagkakataon na papasukin ka nila sa buhay nila, ingatan, pahalagahan, at mahalin mo po sila ng totoo. Dahil sila po ay naghihintay lang din ng tao na magmamahal sa kanila na dalisay ang hangarin. Mga kabisyo, kung gusto nyo po magbahagi ng mga kwento ninyo, maaari po kayo magpadala sa aming Viber line or Gmail account na raketera@gmail.com. Padala lang po kayo ng mga kwento ninyo para po may isang araw, kwento nyo naman po ang aming binabasa. At syempre mga kabisyo, susunod na po ang ating programang Top Secret at maaari na po kayo tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595. Ulitin ko lang kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595 para sa ating programang Top Secret. Kabisyo, handa ko pong awitin sa inyo ngayong gabi na to. Awitin ni Ray Valera, Maging Sino Ka Man. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!